Shout out kay Pakana. Ayan si Pakana, oh. Team Baybay Lopez. Darang kay Richard Fernandez. Richard Fernandez, shout out. Adulis ng Baybay Lopez. Yung ano ng ano, sintro. Player ng sintro. Ay, kaya ano pala, si Usinar. Yan, dito pala si Usinar, katabi ko. Nakahabol tayo ng ano, ng fourth quarter na. Fourth quarter na ba ito? Fourth quarter na? Fourth na nakalagay doon. Fourth quarter. Barangay Turbo versus Barangay San Isidro Norte. Fourth quarter. Score nila sa fourth quarter 30-42. Anong quarter to, Rep? Anong quarter, Rep? Third. Third? Fourth nakalagay doon? Fourth nakalagay doon? Ba't nakalagay doon? Fourth, oh? Lang yan, third. Mali yung ano lang, mali yung nakalagay sa ano. Kapitan ng Tumburin, ba? Ano, Samsung? Anong quarter to? Oy, Resuelo, anong quarter to? Third? Nakalagay doon port na, nakalagay doon port to? Nakalagay doon port na, oh. Score 33-42. Shoutout ulit kay ano, kay Pakana. Ayan si Pakana, oh. From Baybay Lopez. Pakana. Nandito siya na, nanonood siya ngayon.
Sarap kay Richard Fernandez ng Baybay Lopez. Richard Fernandez din, nandyan. Ang player ng Sentro, Dagat. Ayan, Richard Fernandez. Yan ang MVP ng Sentro Dagat. Please, subscribe. Like and share. Ay, nasoy. Shoutout kay Kagawad, Jonathan, taka-sekretary. Gawin natin magkamit muna eh.
Hindi ma-open. Pasan si Bro, magka. Patrimonyo is Paano galing mo siya ito pumasok?
Norte. Lumalaban.